Implementasyon ng Expanded Compulsory Insurance at ang Enhanced Insurance Coverage at no cost sa ating mga kababayang overseas Filipino workers. Compulsory ibig sabihin required by law po ito at lalong pinalawak o pinalaki na insurance coverage at ang maganda pa, libre po ito. Walang dapat bayaran ang mga kababayan OFW. Pag-usapan natin ang guidelines implementing DOLE Department Order Number 228 Series of 2021. Expanded coverage of compulsory insurance for rehires and direct hires and enhanced insurance coverage. Makatitiyak na higit na proteksyon ang mga overseas Filipino workers OFW sa gitna ng pandaigdigang crisis sa kalusugan. Sa pinalawak na compulsory insurance coverage para sa mga rehire o balik manggagawa at mga direct hire. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na nakaupo rin bilang Governing Board ng Philippine Overseas Employment Administration POEA na inilabas na ang mga patakaran para sa pagpapatupad ng Department Order Number 228 Series of 2021 o ang Expanded Compulsory Insurance Coverage for Rehire and Direct Hire. Naharap ang ating mga migranteng manggagawa sa iba't ibang panganib dulot ng pandemya. Sa pagpapalawak ng compulsory insurance coverage, nilalayo naming palawagin ang proteksyon sa lahat ng ating OFW nang walang gastos sa kanila, pahayag ni Secretary Bello. Sa sapilitang insurance coverage para sa OFW na itinakda sa ilalim ng umiiral na batas, alituntunin at regulasyon ng POEA, dapat nang isama ang mga manggagawang na rehire o balik manggagawa at direct hire. Nakasaad ang mga alituntunin sa POEA Memorandum Circular Number 10 na nilagdaan ni POEA Administrator Bello, dapat maging epektibo ang insurance policy batay sa panahon ng implementing contract ng migranting manggagawa at dapat tiyakin na sakop din ang pagkasawi, disability, repatriation, medical emergencies at litigation. Makakatanggap ang beneficiary ng hindi bababa sa $15,000 sa kaso ng aksidente ng pagkamatay, hindi bababa sa $10,000 sa kaso ng natural death, at hindi bababa sa $7,500 disability benefit. Saklaw din ng insurance policy ang repatriation, kabilang ang transportation ng mga personal na gamit ng manggagawa kapag siya ay tinanggal sa trabaho ng kanyang employer nang walang wasto at sapat na dahilan o tinerminate ng manggagawa ang kontrata nito nang may katarungang dahilan. Kung sakaling masawi, dapat ayusin ng insurance provider ang pagpapauwi o pagbabalik ng mga labi ng manggagawa. Makakatanggap din ng subsistence allowance benefit na hindi pa bababa ng $100 kada buwan at hindi lalampas ng 6 na buwan ang migranteng manggagawa na sangkop sa kaso o paglilitis at money claim mula sa kanilang employer na maaaring igawad o ibigay sa manggagawa sa isang paghatol o settlement ng kanyang kaso o sa National Labor Relations Commission NLRC. Saklaw din ng insurance policy ang medical evacuation, medical repatriation at compassionate visit ng isang miyembro ng pamilya ng migranteng manggagawa na naospital ng hindi bababa sa 7 magkakasunod na araw. Ang recruitment or manning agency ang dapat mag-asikaso ng insurance coverage ng walang gastos sa OFW, habang ang gastos para sa insurance coverage ng rehire at direct hire ay sasagutin ng dayuhang employer o ng mismong manggagawa na dapat iripan sa unang araw ng pagdating nila sa lugar ng kanilang pagtatrabahuan o sa bansang kanilang pupuntahan. Para sa kalaman ng lahat, ang Recruit PH ay may raffle tuwing may lalabas na bagong video. Mag-comment lang ng related sa video at siguradong masasama kayo sa Lucky Picker Raffle. Ang Recruit PH din ay may live stream every month bilang direct engagement ko sa mga subscribers at followers ko. Siguradong mag-i-enjoy kayo dahil ito ay punong-puno ng papremyo.
Ang Recruit PH din ay may Top Fan of the Month sa Facebook at siguradong panalo kayo sa papremyo. Dito sa Recruit PH, kami ay nagbibigay saya, travel experience, information at tumutulong kami sa mga kababayan nating Pilipino, lalo na sa mga OFW. Tanging ang mga pribadong insurance company na kasalukuyang nakarehistro at may akreditasyon sa Insurance Commission ang kwalipikadong magbigay ng insurance coverage. Ang mga patakaran sa pinalawak na compulsory insurance coverage ay dapat sundin sa panahon ng public health emergency dulot ng COVID-19 at mananatiling epektibo hanggang sa ganap makumpleto ng pamahalaan ang programang pagbabakuna. Maaring ipagkaloob ng kalihim ng Department of Labor and Employment ang anumang oras ang pagpapalawig sa implementasyon ng Memorandum Circular ayon sa kondisyon at mga pangyayari kung kinakailangan. Yun lamang po mga kabayan, sana ay may panibago kayong natutunan. Please abangan ang aming mga susunod pang mga video at siguradong mag-enjoy at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan kayo tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayo mag-alanga na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. At please, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at hit ang notification bell at pindutin ang all para lagi kang updated sa aming bagong video. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa Recruit, prioridad namin ang inyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan!